the first step to change, to transform your life. It's to admit that you have a problem. Kapag hindi mo inaamin ang iyong pagkukulang, hindi mo mapupunuan ito. Kapag hindi mo inaamin ang iyong kasalanan, hindi ka mapapatawad dito. Pero para mapuno natin ang ating pagkukulang, hindi tayong magpupuno dyan. Kailangan natin ilapit palagi ang ating sarili sa Diyos. Kailangan nating isurrender o bitawan ang ating sarili at magpahawak sa Diyos. Tandaan mo, walang imposible at lahat ng mga bagay ay napapaghimala ng Diyos sa kanyang kamay. Ang problema, bakit ikaw ay nagpapabalik-balik? Kasi nagtitiwala ka lang sa iyong sarili. Kailangan tayo magtiwala sa Diyos. Kung talagang ano ang iyong kahilingan, sabihin mo sa Kanya, ipagdasal mo, ikaw ay magtiwala at ikaw ay umasa sa Kanya. The number one thing that you should do after admitting your fault is to go to God, to trust God, to pray. Humble yourself to God. Pero, susunod, kung gusto mo talagang magbago ang iyong buhay, you have to draw up a plan. Kailangan mong gawin, isulat, lalong-lalo na, ano ba ang iyong panaginip. Kaya tayo ay nalilihis ng landas dahil hindi malinaw sa atin, ano ba talaga ang gusto natin. Kapag meron kang pangarap, meron kang hinaharap, meron kang inaasahan, dyan mo ibubuhos lahat ng iyong lakas. Kaya napakaganda na pagnilayan niyo po itong tanong na ito. Para saan pa ang buhay mo? What is the purpose of your life? Dahil pag hindi malinaw sa iyo ang dahilan ng iyong buhay, ikaw ay magsasayang lang ng oras, ng panahon, at ikaw ay makakarating sa isang lugar, isang kalagayan na hindi mo naman talaga ginusto. Draw up a plan. Draw up your dream. Clarify what do you really want to do in your life. But secondly, kung meron ka dapat alisin sa iyong buhay, those bad habits, kailangan mo yan palitan. Kailangan mo yan punuin ng ibang mas magandang habit. Kaya nga, nag-relapse ka kasi meron kang pinutol, wala ka naman dinugtong. So, maghanap ka ng ibang paglilibangan mo. Yan lang ang problema. Habang wala kang nakikita na nagfulfill sa'yo, nagbibigay ng tuwa at kapayapaan sa'yo, babalik at babalik ka dun sa nakasanayan mo. Mahirap alisin ang nakasanayan hanggat wala kang naipapalit na bagong nakasanayan na mas mabuti at mas maganda kesa dun sa dati. Find a good habit. Maghanap ka ng mas mabuting libangan. And next, and I think should be the last, no? Cultivate more meaningful relationships in your life. Kung maalala niyo po, may isang napakagandang kwento sa Ebanghelyo sa Mabuting Balita, yung taong paralisado, nilapit kay Jesus, siya'y gumaling dahil meron siyang 4 na mabubuting kaibigan na naglapit sa kanya. Kaya ikaw ay nahihirapan kasi you're battling this addiction all by yourself. Magpatulong ka. Kung alam yan ng iyong mga magulang, ng pamilya, magpatulong ka. Sabihin mo mahina ka, hindi mo kaya. Maghanap ka ng mabubuting kaibigan, mga matatalik na kaibigan na makakatulong sa iyo. Talagang mahina tayo, marupok tayo, makasalanan tayo, meron tayong problema. Pero mapupuno yung ating mga pagkukulang sa tulong ng ibang tao. Minsan tayo ay napapariwara dahil din sa kasalanan ng iba, dahil din sa impluwensya ng iba. You become the 6th person that you are with. Kung meron kang 5 kaibigan na matatalino, ikaw yung magiging pang-6, hindi po ba? Kung meron kang 5 kaibigan na mayaman, ikaw yung magiging pang-6 na mayaman. Pero kung yung mga kasama mo naman talaga mga tumador, mga busado, talagang magiging tumador ka, busado, mga kasama mo talaga mahilig na nakipagsugalan. Hindi nakakapagtaka na ikaw ay babalik at magbabalik sa sugalan. So maghanap ka, marami naman pong grupo dyan, no? Hindi mo try na magbike, try mo na to join a gym fitness group. Maghanap ka, marami po. No, kung gusto mo, marami din mga religious organization. Sumama ka sa kursilyo dahil yung mga nagkursilyo, narinig ko po yung testimony nila, talagang nagbago sila ng buhay at yung talagang kanilang connection, yung bonding nila, napakatibay, napakalakas. Maghanap ka ng mga kaibigan, isang grupo
na talagang aakay sa'yo, na talagang tutulong sa'yo. Hindi magiging sagot sa problema ng kaluluwa yung mga material na bagay. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.